Abagay mi intay ni Iruging nga ibasa. Dadi pagkasaritaan ni Stella. Sagudahin nga ron ti surat na. Dear Manong Nemi. Apay na ta Manong Nemi nga saan ngagpapada ti panawen. At dati ko nada nga tag-init, tag-araw, tag-ulan. At dati ni dumteng nga bagyo, alawig, alipugpug, wala niya man na klasit kalamidad, sakit. At daragsak at daliday at pa nagsagaba. At balegi at pa nakapay. Abi nga nga saan ngagtalinaed, tinatalinaay, nga anayas ti biyag. Apay nga dumteng, dagiti panubok, dagiti dawel, na mangrakrak, iti anyaman nga relasyon. Kasi sino ngamin, di mga rapaap, ngagbaling nga naribuk ti biyag ti tunggal maysa. Sangga di nga amin nakalikagum tayo, ket natalina ay naragsak, ada kapyakin ayat ti tunggal maysa. May segment kadagiti kang kanawin ngagbibuya, kadito nga programa, dahil natin ka puno no apay, ngayon ko patulod kumet kang ka, ti detalya ti pakasalitaan mi. Kata yun na akong diagyaman, ti anos mo nga ng urnos, kan kastamat ti anos mo nga mangibasa. Ngayon sakbay ti amin Manong Nemi kablawan kayo, tinaragsak, nagasat nga oras yo, aldaw yo kanituyo di Tanemer Studio. Kastamat ang kanagitipadak nga dundungig, digitipadak nga agbibuya, kaya amin kayon. Naragsak nga oras tayo amin nga sangapada. Kastuman nga rod Manong Nemi nga inakrugyan, da ito yung pakasalitaan. May sa awetres, iti may sa nga restaurant, iti mamamok ni Densyo. Ni Densyo, Manong Nemi, kat may sa kadi kaubingan, nga bus driver, nga tiruta na kat Lawag, Manila, Manila Lawag. Nagkruso na katang-atagos ni Densyo kanyak Manong Nemi. Agastamat tinariknak keng kuana. Ngayon pinalaagan dak, nagitipadak, nga mabalasang, nga nababay, at asawa na noon awan, ako nada. Basta kano driver, sweet lover. Ano kano nagiti driver, Manong Nemi, nga adult chicks na. Ngayon saan ko, nga pinandagan da ita, tapos sa gastak, at saan ko atong pahalin ti pagayatan ti puso. Inem nga bulan nga nagaram ni Densyo kanyak, aging gay naklon ko. Kalbasan ti makabulan, the first month anniversary mi, Manong Nemi, mansarimi. Dinagasnak dito restaurant, nga pagpapayak, impakada na iti boss ko. Imay kam dito Lawag, Manong Nemi, inyawid nakmenten iti balay da. Inyam amunak menten kadagiti parents na, Manong Nemi. Nga, agbalin ka nun nga asawa na. Ti apapang ni Densyo Manong Nemi ket retired nga driver. When Manong Nemi. Ket ko nangarod ni mamang na kanyak. Magbanta kayat mo di anak ko. Lasang ko. Abi giti nga dyak kayat. Mamakit. Nagwapo. Nagwapo nga peso. Ngimamom ka dito anyat experience ko. Kinipapang na. Mama? Chick boy ni papang na. Kahit yung asawan, agbalin tumad nga chick boy ni Densyo. Imala ka nun ti amana. Ang sa mga si kamot pala tinyawid na dito balay. Kan si kapay lang matimbaga na nga, agbalin nga manugang mi. Kanini pa nangyawid na kanyak Manong Nemi. Nuwampay-sampay lang arabi. Ngem, saan ako nga nakapagked-ked Manong Nemi. Hindi awisan na itik-unek ti kwarto na. Dahil ito agbali ang kawarto na nga to. Densyo, ruming ka din nga mapasamag ka data. Saan nga din umunapay na ti kasar? Modo din no ti kasar. Ngem, kaya't ngayon din ito nga kwarto nito, tagnanahan na kwarto ta.
Initikit mo sawan. Siyempre, mangipatakder ng tutbukod nga balay. Yes. Go na. Adamatin ornong ko. Kahit kung pamilya. Tawarin o, nasapa pa ila ako nada. Saan ka din na pimpindas? Adamat pagpintasan at nasapa nga pamilya. Nasapa nga daputod na, nasapa nga anak na. Wala. Tako nada nga ron nga. Nung nasapa nga anak ti mesa nga babae, kasalag balintun nga kabsat na digit anak na. Talagang agkad-kad idi ti panunod ko manong naming kasanupay nga makapagkad-kadak. Idi mariknakon, tinairot nga arakop ni Densyo. Uwain manong naming nakauyo si din, nakashort idin. Karinikat na wat ng terawatak manong naming. Aging ka nagpadpada kami nga lamo-lamo. Indaw dawat ko laingen manong naming kabayatan nga lalailwan nak, ag-agkanak ni Densyo nga sabi ko ma. Tano isuman tinted ni Apo Diyos nga gasat ko nga lalaki katakta ko na inay ko. Sapay ngumata ti bangunin minto nga pamilya, nuda kaming atalagat at kagasat. Kat agbalinto nga naragsak, natalina ahikan na urnos. Sapay kumakinon ko na. Kabayatan nga iparparik na di kitinabarang nga agek na itinaduma-duma paset ti bagik. Driver nga talaga manong name ni Densyo. Numanen duwang iman at mangigem kadagiti singin nga mansanas iti barukong. Namaminsan manong name iti driver agbalin pa nga siman. Napanggid din nagbatok-batok manong name. Inasak na ti kaladaan manong name iti sa pulan na ti igid ti karayan ken kastamat ten sa pulan na ti disuur. Ket dito met manong name nga kayat na nga lansaden tika adalman nga paset ti taaw tapno in nasapulan ti bugbugtong nga perlas. Naisang sangayan day di nga malem manon nemi. Agsibot ta isot muna ngin nagpanangipay ti bagi ken amin ko kinindensyo. Nga kuna kitinakam ko ang sanak tong agbabawi. Si maruno manong nemi, impasyar kumat ni Densyo, ngayon niya maamu ka na ginagad ng kaniyak, iti lugar mi, iti Santa Ilocosur. Okay, met natatangin nanang keng kuhana, kastamat na nagdikakabsat ko. Isunalaing ta nagdikasinsin ko nga babae manong nemi. Driver ha? Driver. Tagbalin to akayon nyo. Kuhapo nga driver ha? Ay, mapandahasam to kutimam digiti luluam, Stella. Gabot ang bus driver ti agbalintong asawam. Ngem saan ko ngayon kaskaso na kita nga oblag manong nemi umapal kailain ko na. Aging ka natulagan ti kalay sami idaadang pitpirik idisaklot ko. Inyawid na ti syudad manong nemi. Dito nga naangay ti kalay sa ditakala simbahan. Nakaragragsak kami. Manong nemi, at namasang kabasit nga nakwartahan mi kan adu nga regalo. Saan nga nagbayag manong nemi nga nakadanak dagiti nakikamangak idadan na may patpatakder kan malmalpasan nga balay mi. Hindi may pas nga kontino na nga anak mi nga ni Junior manong nemi. Ada kami ni Tibaro nga balay mi manong nemi. Siyempre, nagkata ko ni trabaho kahit nagtultuloy ni Densyo kas bus driver ruta na Lawag, Manila Lawag. Ada nagdi gundaway ngagbiyahe tirabi, awan ni Sona tirabi. Kaya sumangped dito Lawag, agtaros dito balay, manong nemi, ore bigbigat, uno al daw. Siyempre, mailit itong kalmay sa kanakan. Jakbat baybayaan ni Junior, manong nemi, plain house by wife, manong nemi akem ko. Aging ka, nga nanayunan ti anak mi, babae, ni Lily. May sapay ko na ni Densyo. Juan, naipas nga iti may katukan bordek nga ni Tomas, ni Tom. Kabayatan ti panaganayas ti panawen, manong nemi awan ti dimdim ti nga problema. Iso akong kunak, kanagiti nang imagbaga nga,
babaero ka na di kita bus driver. Nagriro na. Amo tayo nga rod. Kunada itinaminsan manon naming papangko ti Changi. Ay, Stella, kumusta ti asawa ti bus driver? Nasyat, okay, met. Oh, talon na kita anak mi. Amot pa iti mading arami ti asawa. Amo tayo nga rod. Ano nga amo tayo nga rod? Amo tayo nga rod. Nagdagasan na di Pangasinan. Uno di La Union, uno ito ay Ilocosor. Uno adala taas dag, tinagdagasan na. Ahumit magkurkurangan itad na sweldo na, uno makomisyon na. Amo tayo nga raw, adumat pag sideline ng digiti driver. Umapal kailangan ko, naktinakam ko manong. So, kita glawlaw, manong naming, kita adu digiti nagulo ti pamilya na. Ngayon na kami kinidensyo, manong naming. Okay na okay. Awan problema. Iniandan iti high school ni June manong nemi kinamkadlangan na upuutan ti panaglabas ti panawan. High school ni June. Nakagwapo mo't iso na manong nemi. Talento ni June manong nemi nalaing nga gitarra. Ado na kiti pakisalsalipan na manong nemi ti panaggitarra. Amo namat ti kumanta ngam nalalaing la gitarra. Manong nemi. Ado mat nakasidagmat na gani babae ka ni June, manong name it, ano manin, ado may pumasyar dito yung babae. Nana, ada ni June. Apay ka di babalasan ko. Umimi ko mapasyarin. Apay nga da kayo nga babae tagpasyar. Una ta di mo at maureng nga da kami ti pasyarin na. Ngayon ko na ni June, manong name nga di pa nadaan iti girlfriend, iti pa nag-high school na. O bingak pa'y ma. May tulad ka kanong ni papang mo. Apay, chickboy ka din ni papa? Saan? Oo, matlagayam. Hindi ako kayo kumet. Senior ken junior. Agpadpada da nga na singpet. Aging ka nga nagraduaran maroon name ni June iti high school. Sumsobra ka nga basbasan iti college. Aging ka nga dinamatin maipasnak ti panagbasan iti college manong name iti nagbalimatin nga miyembro iti maisa nga band. Kat numapuypuyatan na numapan na no ada pagserbisan da, manon nimi pagtukaran da. Tinanmasako ti sumrek iti panagbasa na. Sabi nga mabaybay amat yan ti panagbasa anak. College ka, ano pat lang atawan, ano sa muna. Kasabulan tak man iti banda ma. Banda. Anas may itad banda. Agsapsabol akon ma. Anya balat sa pula kapag basa ak pailain. Anak, awak kas matlahan niya ti madaan iti 4 years course. E di kas nakita. Nananay nga mako na nga may saka nga professional. Mama, professional gitarisak na tina. Di ka didakan maisuro. Ni papang muman ti mga magbagay kanya. Sweetheart. Nuan niya talaga ti talento kan na gasat ti anak takit ta. Awaten ta. Kanya ti mom. Baka no. Sumikat na bandada at mabandat sa bali nga lugar, apas siya ti Pilipinas. So ano saan? Kaya di abroad. Kinapod no na papa. Kahit na kaming alayin di Thailand. Oo, kita man. So ano nung pailang orte, graduate ti kolehiyo, katadamatan pagsapulan ti anak ta. Bahala kayo malangin nga gama. Inagraduar maten ni Lily ti high school, manon nemi, sigmrek maten ti college, nursing ti kurso na. Irinto ta ni June, manon nemi talaga, nga, nagtalinaedan iti banda, nga pagsasilbriyan na, nga buta talaga nga, ado di kiti papananda nga lugar, kada kiti pagpiestahan, na dumapay nga okasyon. Nito, manon nemi, adamat idin ti high school. Idi, dati may isa nga aldaw manon nemi, nagpakadak, kada kiti duwang anak ko. Bakasyon idi. Sabado manon nemi, magkakadakwada nga mapanak mag-ityanda. Adamat ti asawa kiti biyahe. Hindi sumang petak manong nemi, sinabat ng nitom. Alis tuhan. Abay, dakadidakis na pasamak? Awan. Nimsimang kapat ni Manong June. Apay nga simang pat apay. Adamatin isang pet na nga, nobya na, asawain na kanun. Anya, agasawan ni Manong mo, din ito nalatawan na. Jack Marie, bakit? 19, 20.
Malagip ko lang at ngarot ka da kami kinipapangiyo idi. Apay mama, 19 kumat idi. Idi, yawid na ko ni Tibalayda. Idin to ta 22 ni papang mo idi. Isot ko bing bus driver. Manong name di makasang petak si mabat nga dagos ni June. Mama, sorry ha. Apay, adamatin ni sangpet ko nga asawa eh. Apo naman, awang pet iyam-am mo kada kami nga girlfriend mo. Pagkatapos, iyam-am mo nga girlfriend mo, bali ng asawa mo. Kahit mo asawan, isulaing. Siyak na agayat mama. Agisti kaktiwan. No asino talagang ipatpatig ko? Isukit isuntulaing. Eva, sweetheart. Rimuarte may isa nga nalapsat nga babae manong na naka-short, naka-sleeveless, nakapudpudaw. Nakalalaan, tikas nakapintas na. Hindi mat mama. Inaman mo, hindi ba isang okasyon nga napamimatendaran? Nagtukaran. Hi, balasan ko. Agmanok man ka na kayo, mama. Po, flawless. Siguro, anak. Saan ka nga tumultulong ti trabaho ti huwag ti balayo, ala? Hindi ka nakadindinas ka na kami binas na kukum nga da. Naramay mo na kulam mo. Dito nga ruting kari kanyak ni Jun, mama. Nga dinakto ka nung pagtrabaho yun. Ang numaysa ka nga inan to, agad masapol ang amom tagtrabaho tayo nagtibalay. Di mo ka di kaya ti maisuro? Isuro na ka iha. Isumunti kong kunaking kwa na mama. No talagang ang asawa kami, masapo lang masusuro ti trabaho ti nagtibalay. Yung karim nga, nagbali na ka senyorita. Ay, po. Mama, ay katadalat na kada kayo talaga kayo ag-asawan. Adamatin na nangatawin nyo. Ningata pa pa, kanunungan na nga ta. Ay katadalat na kayong kuha na mata, urayan nyo. Anda ka din napasamak ka na kayo. Masikog nga ro din eh. Aniya? Manong namisan kong inarapaap akastoy. No bayawanin ti pagdanaga kini June, tadan bukod na nga sapol, manong nami. No mampesa nga nagturpos iti kolehiyo. Nga ko na ni Lily, manong nami, ma, agbabawin to ni Manong no saan nga graduar. Tapi ako ng tikasta. Agnanayon ka di nga rod, nga da isuna iti banda. Anyata mo yun, baka sikat itarig iti banda. Ito masangwanan nga panawan kat awan to iti banda. Anong to nga rod trabaho na. Kaya nung nakapagturpos ko mati kolehyo, ori awan tong banda, anda, aramatin na nga sumrak iti trabaho. Anak, anyat mabalintay nga ron, kat isot kahit na. Nangaro na ita, manong namit ang asawa ni Suna. Kalahin to nga ta, nga da pagtukaranda. Kasanon tumabiyag na ti pamilya na manong namit. Inis mang peten ni Dencio, manong namit, siyempre inyama mo ni June, ni Eva, nagbalintong asawa na. Kaya nakaragsak mo ti asawa manong namit. Kastoy ate anak. Apay mo ito ko na makasta, atensyo. Amo nagpili. Okay naman. Aganda, stainless, ako nada. Abi nga rin saan nga kasat pinilim ka. Idi. Siya? Depende ito ba nagpili? Bakit? Si kaagad morena. Simple pintas. Diyan nga rin nagbaling nga manugang mo. No, labsak tag sa o. Kasla retay. Kasla, pakawanin na, ni Abon Diyos. Kasla niya. Kasla, GRO. Kasla, ay, ikataman dito nga, dati panunot mo, siga Estela. Lumangig di anak mo neta, baka kagura na ka. Ngayon dito kit pamatig lang. No, api hindi ka, kasta ti klase na din. Pinili di anak mo. Kakaiso na ka nung agayat. Kita mga isulat niya maamuna nga girlfriend na pagkatapos asawa na nga dagos. Awanin ti maaramid mo, Estela. At ka nung nagpitpitik ti saklot ni Eva. Ngayon ti ko nak, Densyo.
Masapol nga masursuro na trabaho ti nagtibalay. Kita mani po di adda dito eh. Ya, may kaduangal daw na itan. Di ba? Dugiti may kamkamang kumakit. Suda ko matagin daw. Iyo prosurod na't magluto. Suda ko matagdalos. Ngam saan? Diyak pa nakita nga nagagamti sa plid. Uri diya ilang kwarto na ni John. Di obra na kin di Diya kukunat suksukitan. Uno saan kat alain na retay sarming itbag na. Sakitan na trupa na. Yan. Sagaysa nga sagaysa. Hay sosapon. Sweetheart, no isuman tang baling nga gasat dyan ang ta. Awatan ta. No isudat ang kagasat. Anong arte mabalin? Sabat nga rin mabalin nga kunaag nga. Oy, hangad na kayo trumbing ang asawa. Hamad nga rin. Ang yung piramidak lakay. Masapol. Tiyan niya. Sursurwak nga trabaho na itang Eva. Habang nga adda dito'y puder ko. Si Bill tinagkalaysaan da manon nemi. Ikit laing ni Eva nga taga San Fernando City tadya iti puunda ti may imatendaro. Idi damagek iti abalayan manon nemi no apay nga isisulaing kanigda dumapa nga pasurot na nga awan digiti naganak kani Eva. Ay na, abalayan, pasensyakan. Tisaklan di makasango. Tapay ngamin. Kwa, busy da. Ikasarti anak da, apay handang umatendar. Sa may isa, makuna pa lang minor de edad, de Eva. Isak nga ruden di. Di, kunada nga, substitute da. Siyak ti pa nakainan ni Eva. Abi nga mga busy na giti abalayan, nga naganak ni Eva. Agpadpada nga busy ka buta, agpadpada nga adanin sa bali nga pamilya. Broken family. Apay hanyo ka di amo ang asta. Tiagbali nga manugang yo. Sani talaga amo. Ay nasingbat ni Eva. So na lang ta di na amo tagtrabaho, abalayan. Agit isuro yun to, abalayan. Barbaring da kayo doon mag-isuro kay Kuana. Madlawan manong name ni Sikog ni Eva. Hindi kasarita kisuna. Napan nagtukar manong name ni June. At damat itibiyahe ni Densyo. At damat eskwela manong name ni rekapsat nga Tom kanilili. Eva? Ay, mama. Kas na kunak idibalasan ko. Kaya amo kong makagkagura. Rubeng unay nga. Amom tagtrabaho. Sama na kas na timbagan ni June, mama. Noan niya man timbaga na ken ka. Isun imbaga na. Ngam siya nga katugangam. Diyak kayat kagtalin na nga kastoy ka. Di mo kadikayat, di maisuro. Awang ka din ng isuro ken kayo di? Damang isuro ka niya kayo di mama. Ni auntie. Di maimatendar. Iti kasar ko. Tapos saan da ka insuro, dagiti naganakin ka? Awan time na kanyak. Mano kay kakabsat. Talo kami. Nasina-sina kami. Idinto ta sa bali nga pamilya ni daddy kat damatan sa bali nga anak na. Ni mat mami, iti sa baling asawa na, damatan sa baling anak na. Broken family. Uwin, naragsak ka nga naadaan ti kasto nga pamilya. Saan? Saan, mama? Umapapala ka na iti kompleto nga miyembro ti pamilyada. Di kahit nga sawen, di mo kayat ti maadaan ti broken family. Diyak kayat. Iso nga, tiaramidam iya, agbaling ka nga, putbut nga babae, nga ron na ito ng pasngay mo ti apokok, pakadi mo ito na mong asikasuan. Ay, susapo. Isong ita, agsusurukan. Maamti pasyar kan to ka na kita, anak na kita, susurukan to nga agumba, agtaripato, mangistimar ti ubing, ha? Maladaga. Mama, saan to ka di nga mabalingan ta kayo ito mga sikaso ti anak ko? Siyak to tagdalagan gasta? Siyak to tagtagibi? Masapol nga masursurom. Kadinta,
Masapol nga amom tagluto, amom tagdalos, amom taglaba. Sak pa ita para labayo kada kita mureng yung agasawa at niya kiti madi ah. Saan ka nga rumbin laing nga maawatan dak nga manugang yo? Sikalat awawati kaon, sak nga rod. Manigrigat anak. Agasawa kayon, katrumbin mo na nga sikat mga sikaso ti mureng yo. Diksik at manglaba, ultimo nga pantim no kita makita kita pagburungan, di mo pa yung nga mismo nga labaan no makapagdigos ka. Mama, apahan na ka din. Ibagbagak na kayong katirumbang aramidang malasan ko. Isang agtungpal ka ko, ma. Sumina kamton. Ana? Sumina kamton kini June. Sabi namin, di mo kahit di ba isoro. Sabi bugbog ka wandak. Ipulong kayo ito kanin John. Apapahan dak. Diyan mo manong name no siya ng bidot ka rin nga pasamak. Ta idi sa langadan nak ni June manong name. Siyempre, ang kalid ka bilang ina. Taim pa inak ti bagik ken ni Eva. Kunanagid din manong name. Saan nga minakasdya ti mga isuro, mama? Mama niyo matbugbog kawan ti asawa. Uray, idi tamaamuan ni Dencio ang asawak tinapasamak. Saan nakakanunungan ti asawak manong name? Awan ti mang kanunong kanyak malaksid kadatom kinilili. Bakit? Dinakagkagura. Isurong namin ti may sa tao kat nasiyat nga wagas. Kat nasiyat man ti kunak. Wala bugbog kawang kanuman. Kasalungan jak bug kawanan kat ipapilit na matlit na kayat na nga saan nga rumbeng. Baam ti saktot magsalita. Ano yan? Saktot magsalita kini Eva. Anong ito't ibagang? Kat pagbagak ah. Apesan ka din umanay di pa nang bagbagak. Estela, bakit? Depende no anya di kayat ti tao. Para kang kakat saang na dakis di naramid mo. Ngayon depende di kayat di tao. Tanya nga rin ti kayat mo aramidek. Kata, nos kan agpakaasi ka akit aramidem, gagangi data. Pangpangaasim ka di balasan ko taore ka dalang di murengyo, kiniya, June, itilabaam, no di mo amo, susuruan ka. Basta, nasya ti mga isuro. Si Kamto malang aro din. Amumat ngamin anugutin ti bidot mo, bakit? Ano nga bidot ko? Nalisto ka ngamin ngagpungpung to. Amom diti kakasta ti klase na nga tao, awan kas natin mga iayo. Manglamlam yung kunak malaingan. Pinalubusak ti asawak manon na di may sa ng kaawan ti biyahe na. Wait, sinisiin ko ida manon na Eva? Ano po? Pawin di ba nang tawag na? Ape ka di papa? Alaan di kita murang yun. Kini June. Yung kalabaan na yun. Kahit mabanog unay niya mamang mo nga manglaba kat adumat nga ron timurang tayo. Tsakmat nga ron amo papa. Isuro ka. Ha? Alaing ka alanin tayo isuro ka. Isurok no kasano iti manggelgel. At ako mga minwasing masin tayo papa. Kadi bagam ganyan dyan tagumatang. Sambat ngamin nga. Hanggang ngamin nga nalaatan. Halaing aglaban ni mamang mo. Ay, masapol nga susuro ng hand washing. Tago-oray tagumatang tayo tumat lang tayo washing machine. Sige papa. Isurudak nga ron. Sinisiim ko ida manong name. Uy, naka-oyos ti asawak, naka-short. Siyempre, naka-sleeveless ti manukang. Uri no medyo dakkelin ti tiyan na naka-short lata. Insuro na ngagpeso. Kastoy, ha? Muna nga bugwam. Takunadang muna nga panangbalnaw mo. Ibasam. Medyo igil-gil mo matan, Yan. Halpasan na. Timang sabon. May kabil ka ti dalong basit. No powder ti osarem.
Bukbukam ti Father, astay. Di kalakalingan na. Dapat unay nga nalabuto, marimat aduunay. Yan. Yung susuro na nga talaga manon nemi. Kadgabo awan, hanga mo ni Ebat ag gilgil. Igaman na matan, di ima na manon nemi. Kabayatang ag gilgil da matan nga duwa. Sa dakit, aking kinita, ngagin inisem, sa danto aking kinatawa. Sa balin sa matin dahil rapo, naku nagtinakam ko. Nganjak inikan iti madi manon nemi. Ti pagpintasan na nakasursurong agpaiso ni Eva. Si Maruno manon nemi siyak matin. Eva, ay mama, nalaing ni papang mo nga gisuruan niya. Uwan mama, siyak mamati mang isurukan ka. Anat isuro yung mama, agluto. Po? No gusto ko maidiubingak, tada nang isuro kanyak, nalaing ako maita mama niya. Uwan takasan nung amin, awan time ni mamang ko. Ni auntie, nakaungungat mo. Talaga na sinasan ni ka mga kakabsat. Tsak mat amo itan, ayan, di kakabsat ko. Suro ka ngagluto, amo, baka ultimo nga mangisang iti bagas nga main na po, di mo pa mo. Isuro da ka mama. Sige isuro ka. Manibod pa nagrukod, manunay insuro. Agabraw, agadobo, agprito, ultimo nga prito nga ngantan. Amin manunay insuro. Kaya nakasusuro mat. Amo na ba yung tiagdalos manunay mi dehita. Aging ga, ngayon pas ngaynan, ti apu ko mi, manunay mi. Apu ko mi. Ni Angela, manunay mi, ti apu ko mi. Babae. Nakapimpintas na imalang nga rutina na nga nakapudpudaw. Sa gwapo mo ni John, ta gwapo nga ni Dencio. Insurok manin manong naimin no kasano ti agtagibi. Eta. Imbag ata na alisto lang nga nagsusuro ano naimin. Sa anak mo lang marikata ano naimin nga mangdalagang kan kuha na. Okay na. Ibagak iti anak ko nga agbalay damot tayo. Ma, dito yung milatan. Orita, antay ba't uning ado? Sa medyo manalawat ti balay. Nga mawang gas ti sumina na anak ko. Sumina? Ori bangala yung ti sinayo. Mama, magmagtetak mat ti paratyanda. Alam mama, adan to sa balay akong daway. Agurnungak, tenton makaurnungak, agbalay kam to maten kini Eva. Kan baka into manayon ng ti anak mi. Oray na nakasusuro maten ti asawak. Kadagyaman na kada kayo kini papa. Iti pa nang isuro yung kuhana. Agyaman na kada kayo kini papa. Taimpa ama kini pa inayo ti bagay yung kuhana. Naggraduar idin manunemi ni Lily iti kurso na nga nursing. Nairwar na pa yun ti board na kanada pa yun pagtrabahuan na. Manunemi upat maten ti tawen aglimanton ti tawen ni Angela. Iti saludsudak kini Eva. Awan pa ti adi ni Angela. Awan man pa mama. Baka mat no awan una ti time ni John ken ka. Ikapat ano, gasta nga gapo iti pagtukaranda kita, mabambanugan, maturo ken. Mama, adamat lahat na mapasama ka na kami siyempre. Nangro na kanya kita, may iliwak mo it. Madasan nang saan nga, ringik ringik tirik nana. Kasta, tas naramidak mama. No mailiwak kang kuha na, uri na puyatan. Tangtanggan pa puyat na puyat na mama. Padasan na nga magliwat
Muna kat daruamak magkaroon. Daruang katan niya. Daruamak na. Nimat na magpadpadat ang babae, di ba? Nung mailiw ka, saan ka di ang sakit na ulam no sa mga may peksa? Sa bagay, ngam oray nga tan masakitin ani John, ipakapilitan, hamutin na mama na masakit. Baka maakaran at sakit na. Aging ka manong nemi nga ni destino ni John iti adayo. Wen. At na nagtukaran da iti Manila manong nemi. Kat nagpakada ka. Iti asawa na. Nagpakada ka niya. Mama, pakikit-kita yo Digiti agina. Da eba ka ni Angela. Kita siya kinuhorto siya. Mangkita kadakwado mo sa nga siya. Kanadada iti puder ko. Kan tulungan yung mga iwan ni Angela. Katuwa na dadapi nga siya kayat na Angela. Kaya nung hasta nga aywan ako ni Angela. Dito tamat na. Aramidan naman ni Emma. Dito rumang aramidan na. Tunumalpas na. Dito. Isodan tumarin nga agin natin ang kadua. Kamusta ngayon ni Papa? Nabay ka ng Jack nakita. Kat saan ka magtagsabsabat? No agawin dito yung balay. Kalpasan ni biyahe na. At da ka man ti pagtukaran. Adot ornong mo na anak. Sabi ka di ma? Ikita, rugyan nyo kan parang patakder ti balay yun. Tawang kasi iti, dabot bukod yung balay. Kat nalawa man tilote dito yung arubayan, dito yung dalatan. Dandanin mama. Pakikit kita yun na kita ginak. Makabulan manunaymi nga awan ni June. Ket no kasta nga dumteng ti asawak manunaymi nga ni Densyo nga gapo ti biyahe. Bakit? Kumusta? Si Kastoy. Nagdigo sa klabid sak balbasan na maturog akto. Puyatan na klabi ti biyahe mi. Kitsi ka. Ket itid mo na, yapuntoy mo na, porsyento mo no, kwartam tayo, nakangitsyan na. Kumusta gayam na kita agina? Nakadigusan na ni Angela kan kapot na bakasyon ni Tom adata makibarbarkada rubayan ni Lily agtrabaho trabaho na hindi pa yung mga sawa ako pati may kaduwa nga manugang na ako sabi boyfriend niya babae nga nakta manong nemi nugas ta nga awan nagdibalay kat adda ti asawak mabati da siyempre ni Densyo, ni Eva, kay ni Angela. Manong nemi, awang pulos, irisimken nga nagparik na kanyak, dagiti mapaspasamak, manong nemi. Hoy, naging ka nga dalayang nangilapayag kanyak, hindi may sangal daw mga panaggapok ti tiyandaan. Ay, Stella! Nana, dumagas ka man labiit balasan ko. Apay na. Amom nga doon ni Densyo ng asawa. Amok ata sakbay nga nagpaili akit simang persona. Kat di manugang mo harot nga kang kanayo nga naka-sleeveless ka na naka-short. Ada di balay na. So na ka rin apukok. Di ka tal-talo da. Uwan at damat eskwela ni John. Ay ni John? Ni Tom. Ni John na kadadabala di Manila. Di ata pagtuktukaran na. Ni Lily at hospital. Manamat Judy na. Kastaya. Alam ko rin no, akong problema yung balasan ko. Kaasin na po Diyos na akong problema mi. Mani po didi. Managdan namin ka ni Densyo. Naore ko na dang driver, sweet lover. Mati madamdamag ko nga chicks. Di asawa. Ora itatawan madamdamag mga chicks na. Awan, napaya. Sapoy. Ana, jakay ito chismis. Ay saan nga chismis dito balasan ko. Mamang pa nga sadsada ay urayin ka nga lumabas di balay tapos ibagag kumaking ka. Tiyan niya nana. Hindi mo kadimadmadlaw nga ada relasyon ti asawa mo kanya manugang yaw. Natakunam?
Pakiulit mo man na? Ay, isang ka, pungto taas ta. Panunutin. Ha? Lalaki di asawa? Babae man di manugang mo? Kaya mabatbati da kas pagarigan? Itinakawayway nga gundaway? Anat nam naman, mapasamak. Ta saan na kasta ti asawak? Usgaan nyo ti asawak nga maaramid na kasta? Sa may isa, agraramid man di asawak, apin nga di manugang mi. Dahil ta nga rod nakamadmad eh. Asin ako mga rod mo saan nga dahil nawaya, kan na makasulisog gabi buyain. Tinababayo kang timagas na na. Panawang kay malaangan. Da kayo malagbasbaso, dito kasta pa nagpampanunot. Ay, awang kas itagsagana, mga numapukawang ka ti manugang, mapukawang ka pa iti asawa. Manong nemi sa anak amamati. Nasingpet ti asawak. Manon nga tawon mi ngagdenden na. Huwen. No kumataad da chicks na madamag ko kumalata. No adadagdagasan na aw mati kurang ti kwartang itad na kanya. Di ba manong nemi madlaw mo ti lalaki no adda aramid na. Vice versa kastamat ti babae. Ngem, amang amotos to di ko na di bakit manong nemi. Nga haawan ti aramid ti asawak gabutawan ti gundaway nga masulisog wano saan napulos nga aramid. Hanapulos gandatan nga ramidan. Yung sa nga tangos to, nga numabatbati na ka. Diyos ko, saan ka di matan ah? No kasta nga sumangpet ako manon name aw matimadmadlaw kong madi. Gabata siyempre, napuyatan ti asawak, madanon ko isuna iti silid mi. Maturog mo eh. Unagin tuturog nga ta. Kat no makita k tumaten dagiti agina, anda ti kusina, ta panagluluton. Eba, ay, mama, saan ka di malamarigatan ti apukok? Ah, Angela. Dahito ti sarabok kang kanapan ti tiyandan, ha? Thank you, Grandma. Tanda ni kanto kayo mapanagbasa na. Nag-nursery kanton. Kinder sa kanto ang graduaran. Mailiwag ki ni Papa. Matin. Bam, tatawagan tayo ito. Pag-awidan tayo, numailiw ka na na. Nagdadamat ni Adakmat. Adapay ni Mamim. Ken, adapay ni Grandpam. Ni Grandpa? Ayan ni Grandpan. Amat maturog. Adda dito itay lang ang simrek iti siladyo, Grandma. Ta na tinubranda nga saan nga naturo ka sigod. Nagi, talasaw-sawan. Angela, yung kagayam sa giant agluto kam kini Lolam, ni Grandma. Dan samat madi nga makit-kita di anak mo. Haya ba? Ano nga makit-kita nga bagbagayo, Mama? Kaano nga napaniti silid ni Papang mo? Diyak man nakita. Hindi man lang ang hilat nakakita. Mama, api ka sa panagkita yung kanyak. Di lang mabaling balasan ko nga. Nasusurwang kan, kada kita trabaho tayo nagtibalay. Mabaling ka di nga balbaliwang mo ti panagbadom, panag-arawan mo. Hindi, kahit ko sawan. Saan ka nagsushort? O nagshort ka, basta na tayo hanggang nakiting. Yan saan ka agsansando. Masapal nga daiman natin pagbadom. Api ko maritan nagtikas to niya kay rawawak, Mama. Ano problema yung aya? Awan. Umad lagayam. Di ka nga di mailiw ti asawam? Sa baling nga topic data, Mama. Ano pakasak na ako matiiliw ko ti asawak? Ada ka di, may dandanon ka na kayo nga madi? Nga mapaspasamak? Wano agad atap kay kadi? Alala, lipatan mong timbagak. Manipod man idin manong naimi. No kasta,
Ngagbiyahe ti asawak manipod Manila ket agawid iti lawag. Iranamat ti manugang ko manunay mi ti agpakada. Ma? Baka mo ka mapalangkin Angela. Adala pa ko ala arami din sa sentro. Kas karigaanan niya. Adala mo magkong di mo pala i-text mo itawag ka ni papang mo ta gumatangan. Yan tanggit agawid mo. Di na amo tagat katangin na no ka mama. Siya mo pang gumatang. Iti oras to manong naming nga namnamay ka na ito'y balay ti asawak awan. Ni apay nga ta. Grandma? Angela anak. Apo. Awan pa ni grandpa? Awan mo tayo. Kasi na ko kitadan. Adan ako isambit na nga sarabok. Apay met nga awan. Baka adalang nakatrapikan na anak. Baka na pa nadadailan da jay biyahe da. Dapat nga di mo tawagan. Tinawagak manong Nemi. Agriring ti cellphone. Halamat song bata. Apay nga ta. Masansa na kasto di mapaspasamak manong Nemi. Aging gaya di sumangpet ni June. Hala, kumusta? Kastima. Mailiwag ka na kayo. Ti anak ko. Diyan Angela, adan ni daddy. Diyan asawak nga Check man amo. Di pa. Kuha. Madamdama siguro nga sumangpet. Amok ti ruta na ti biyahe na Ti asawak nga Check man amo. Di mat nagpakada kanya no Remo, Arizona. Mama, sakbay nga iliw ti anak ko. Kasi ka diti mamaspasamak no kasta nga namnaman yung gawid ni Papa. Awa mo ti asawak. Anak, awan ka diti madmadlaw yung kada kiti doha. Kahit ko ang mamuan ti pudno. Diyak kami nga kayat apat siya, di kiti may tetex kanya Da kayo awan ti madmadlaw yo? May panggaptan niya, anak. May panggap ka na papakin ni Eva. Taan niya ngamin ti may ipadpadamag ka. At nakakita ka na kuha nga nag-check-in da iti hotel. Anak. Madyak kaya na patsyen. Diyak kaya ta mamati. Diyak kaya ti mamati. Da kayo nga At magpata tayo nga asawa tayo, dagin dyan doa. Asawa ni Papa, asawak man ni Eva. Kinapudno na lang kaya damat na kita mangidandanon kanyak ng sang kumatapat yan. Mani po di kinasaritak ni Eva, noon at mapasamak no awanak. At ano nga min sumangpit ni Papang mo, baunan nakmat. Gaman gumatang ti kastoy, kaditsandaan. Kamakitsanda ang grocery ko na. Hindi mo ka na sana agatap. Hindi ka mapasamak ang duduha daw na taltalo na rito Baka da pa'y masisiim ni Angela kadakwada. Anak, ikatim data iti panunot mo. Saan ko maikat iti panunot ko? Naging kanjak matugtalan anya ti pudno, mama. Kinapudno na saan ko mapailas ka nagawid hak. Ngam nagpakadak lang, nag-excuse hak. Takait ko maamon ti kinapudno. Sa dinot ayan ni Papa. Kat sa dinot ayan ni Eva. Hindi ka string oras, mama. Anak, nasingpet ni Papang mo. Oy, nasingpet. Pas driver nasingpet, tamanipot, inagasawa kayo, aging ka nga, siyak manten tinagasawa, awan tinadamdamag tayo nga chicks na. Ngayon baka no ita nga chicks. Dags matlaonayin nga ama. Nati chicksen na kit manugang na. Nga asawa ti Junior na mama. Kung nadagiti padak nga miyembro ti banda.
Tamayom umang kumiti problema ka na ko na. Basol ko kanu, ape kanu ngaming nga panawag ti asawak. Kasano nga jak panawag kat umadayo mo ti banda. Basol ko kanu, no ape nga nakiasawa ak ti kas keng kuana. Sulisog, bapay tinagan na. Anak, no anyaman ti adda ti panunot mo, kastamat kanyak. Kaya't marak-karak ti pamilya tayo. Akasmat iti panakarak-karak ti pamilya. No pa'y ni Eva kat nagkapo iti broken family. Anak, no kas pagarigan nga itagpay peso nga da relasyon ti amam ken ti asawam. Anya taraminan. Pumatayak, mama. Anak, pumatayak ti amak, papatayak pa ti asawak. Nagsarunong nga nagawid na kitiduwa manon na ini. Imo na nga si mangpet ni Eva. Kat siyempre nadamag na nga dan ti asawa na nakitak manong nemi no kasano nga lalailuan na ti asawa na. Ngayon kasla, saamat nga mailiw ni June manong nemi. Tawarin no kasanot panang karabas ni Eva keng kuana. Kasla saamat nga kuti ni June. Ay, siya ka di nga mailiw ka niya. Mailiwakin ka. Ngayon siya ka. Ada pa lang pigsam? Kanapay ang asto ti angot mo. Nagkapuam. Nagkapuam! Jun! Nagkapuam, ibagam. Jun! Nag-hotel ta idin, di ba? Kat noo sa rem ti sabon ti hotel. Madlaw. Nagkapo kay ti hotel? Naki-check-in ka? Ha? Nagpasagta, John. Aganawak tumatin manong nini. John, sa mga saktan ti asawang, tangkay magibiyang, mama. Kahit kumamon ti putnot at malpasan ti amin. At dakin na check-in mo. Nagkapo kay ti hotel. Nagdigos kay ti hotel. Kit nagsabon ka ti sabon ti hotel. Ha? Alay ko, nasaktanak. Ibagam ti putno. Wine. Nagalabat ti duwang atong pamanong nimi ti Rupa ni Eva. Dinanog na pa'y manong nimi. Ti boksit na katoril na patugaw. Inanawa ko na nako. Anak sa mo kapapatayin ta asawang. Kita ti saludsod, Eva. Asin no ti ka-check-in mo. Asin no tinarapot mo manang lipot kanyak. Asin no ti ka doon mamang lipot kanyak. Asin no. Saan mat ngagpudno ni Eva manon nimi? Aging gaadim tengan ni Densyo ng asawa. Ay, problema. Ay, John, abi nga saktab ti asawa. Saan ka makibiyang dito, papa? Problema mi nga asawa na ito. Malaksid. No, da pa kainaigam ti problema. Ano na magbaga mga problema, ha? Densyo, datamat tagsarita. Bayam dikit agasawang agsarita na sita. Si kakensyak mo tagsarita. Ay, stay lang. Dito ita. Nagapuam. Nagapuam ni biyahe. Ano ta angot mo? Saan nga kasno iti dati nga angot mo no naggapu ka iti biyahe? Tano aggapu ka iti biyahe? Diretso ka dito balay, agdigos ka dito balay. Kami na ta angot mo, kadigdigos mo. Agpadpada kayo kay ni Eva nga kadigdigos. Hayop ka! Ay, Estela! Saan ka pulos ng chichiks, manipo ni ang asawa at aging ka na adan asawa at anak tanginaw na? O pulos ni damag ko, itakit din tag-chicks ka, mismo nga manugang ta! Hayop ka! Manong nemi, saan kumit nga maureng nga ibaga ni Densyo ti saan nga pudnuneta, Ha? Basta ibaga nagtalnaak ka no.
ang mga balsanak manunemi ti panang pudot ko, panang karamot kan, panang tumpak, panang danog ko ken kuan. Manong nemi di nga aldaw pinagtalaw ni June ni Eva. Nga isupente ng isagana, manong nemi ka nagiti arwaten ni Eva. E dinto tapiman agsang sangit ni Angela manunemi nga mga kabuy-buya ti mapaspasa. Nga di pumanawin ni Eva manunemi ti iduron-duron ni June. Sa amet nga napansinurot manunemi ni Eva, ni Angela. Imay kanyak ni Angela. Grandma, apeng ang umat ni Mami, pinagtalo umat ni Daddy. Di mo kadikayat ang mapansurutin ni Sonapok. Saan tiyak kayat? Dito yaklatad. Hindi ta, masangok man yung asawak manong nemi. Anya, di mo pala amin natin kinapod, no? Ha, Densyo? No ka ano pa yung chis ka? Di pa yung manugang ta. Di mo lang pinanunutan nga, bukod mo nga anak na saktam. Anya? Di Magder manong nemi. Di bakas dawak, inrubat na madigit arwatan na. Hapi ka rubat mo digit arwatan. Baka siyak maitan, di sumaruno pagtalawin. Hagtalaw ka? Ikasurutan din siya kay Eva. Kung nagtupay kami! Kung nagtupay! Manong Nemi, di nakaanayas nga nakabinpintas, nakataltal na nga pamilya. Bigla manong Nemi nga nariribok. Pinadas kong inggawid ti asawak manong Nemi. Tinambatan kaya ti paigawid. E di maamuan ni June manong Nemi ngagtalo matan ti amana. Numampay saan nga inanugot ni Eva ti amin. Ken saan nga anugutan manong Nemi ti asawak ti amin nga isuda ti agda ka relasyon. Manong Nemi, ni June, tinagsaludsod iti amana. Papa, pawanan niyo. Pagtaltalawan ni mamang mo. Saan ka pagtaltalawan? Ewan ang kasando mo at labas na. Pinagtalo mo ti asawam. Gamot at atapon nga dalalaki na. Pag adamat at atapon ni mamang mo nga da babae. Nagtalaw kayo sa dinupapan nyo. Kaya nasunod-surutan ba, Papa? Pa, saan nga nagpudno itay ni Eva? Ngayon kahit kung sikat nagpudno. Ano ko tinambag yung pudno? Ada chiksyo. Asino. Tika di asawak. Tika di asawak, Papa? Apang isubay! Uyop ka nga, Ma! Naimatangag ti panang danog na mindua manong nemi ni John iti amana. Inarakok ko ni John tap numaanaw. Ang gawin ko, saan nga bimalis ni ama. Ngam kadikat ng biya mismo kayang kuwana. Pakawanan na ka na ko. Pakawanan na ka Stella. Nadingitek. Numasansan man nakastad mapaspasama ka na kami. Nukasta ka ng espeso! Ayaw ka nga, Ama! Ang talaw ka! Tananda ka may dito na ako magigawin kanyang pabantayan ka! Ayaw ka! Kasta ulit pa nagulgulagul manong Nemi. Ti anak ko. Yaw-awak lang maimbatak. Tamangan mo anyat mapasamak ka nakwa ng agaman. So nga dinagdag kun manong Nemi ti asaw ko. Ang talo ka nga rodan po! Nakansak mga nadagas pa nga mapasamak. Densyo, ikasurutan na di manugang mo nga babae blok o! Na kayong nagtipo ng impyerno! Manong Nemi nakadayon ni Densyo. Nagdanggay kami nga ginang nagsangsang. Kansal sa ludsudak no apay gastoy.
Nakasingsingpet nga din siya. Awan tinagdagasan na. Nagpamanila mo na agawin dito'y lawag. Awan ti chicks na. Bus driver nga na singpet. Hinidikit din nakamanugan kami. Itikas kini Eva. Kasi siya matin tinapasamak manunay mi. Awanin ti asawak. Napukawan kami ngagpadpada nga gina iti asawa. Napukaw ti komunikasyon mi iti asawak kastamatan nga saan namatan nga matawagan ni John ni Eva. Indrantada siguro manunay mi. Ti awanin komunikasyon mi. Tapno nawayada nga mga ramiden ti kayat nga ramiden. Ti panagdanadan nga kasla isudan manunay mi ti agtaktakon na itutong palbiyan. Dagis tagilunod manunay mi iso nga sangkong inlunod dagiti dua. Kunak di Diyos ko tarabahin nyo dagiti dua. Sabi ko matamasilawan ti panunod da. Saan nyo kumaidaamay-bayaan, isalakan nyo idatag na nayo. Aday din manunay mi elementarya ni Angela numanin sa pulan na tiinana. Anak, idawdawat mo kini Lord. Nasapag ito kumatag sublin to pa ni mamang mo, ni mami. Nagsublin ni mami, kaya tupay nga ni daddy. Dada tatiyang ko nga mo, po. Kit ni grandpa, apay nga timot lang agawid. Pagno ka dito kong kunada, grandma, ganda grandpa kini mami kung isudat agdenden na nga gasawa. Anak, mabaan lang tadig na bagbagada. Ipastak mo tagbasa. Taipas nagbad ni papang mo taggubra. Ma'am, asin no nga ron di agsapsapol ti pagbiyak tayo, grandma. Ni antim nga Lili, mangtedmet. Gabot adamat ang trabaho na. Dito lang at agkalit sa ni Tito nga John, ni Tom, kunak ko ma. Ni Tito, ni Uncle Tom. Matipag sa pulak. Namang namnama kini ti sweldo ni grandpa. Itaagat ni mami mo ti mangigam ti sweldo na. Tay suda matentag dandan na. No sa din naman itatayan na. Manong nemi makidanda magakno kay ti basta company nga pagmamanehuan ti asawak. Kaya intultuloy na kanumid lahat natin nagtrabaho. Ngam saanin nga Manila lawag Manila tiruta na. Nagsabalin manong nemi. Baguio, Manila, Manila, Baguio. Kan pasarayag diretso manong nemi, dito kekeraw. Aglikaw agang gana dya kawayan sa bela. Kung nangarod manong nemi, di pagigan na ng bus company. Di mo ma-i-report. Umasadag ka na abogado, tapno masuportaran na kayo. Bye-bye, Amon. Si kaano ti mula tayo, tulok mula takastan. Madakalin tagam, nga umasalit tayo bugado, mabalin yung idarum ida. Duwake nga agina tayo mga idarum kadakwada. Tapos na may balod da. Banda kasaritak to ti asawa, anak ko na. Ida kasaritak ni John manong nemi. Kas naman ti magbagada kanyak mama. Mabalin ko idarum ko ti asawa. Adultery. Kastamit ka na kayo, daran yung tin ni Papa. Ayun, babaya mo, Mama. Kahit nung sumlikan ka nga rin ti asawa. Kayat mo pa'y? Da kayo, Mama, nagsubli ni Papa ka na kayo. Kayat yung pa'y? Da kayo tumadla pagsalud-sudak nga anak ko, no kayat yung pa'y? Naman ti pagkadanak anak ko. Saan nga umanit sweldo no, sa manubat nun nga at pagtukaran nyo. Kani, atong gastusan ni Angela. Hangmat nga mabaling nga pwerasaran ta ni Lili nga iso ti full nga sweldo na nga para matin tayo. Kahit na matagurnong. Ma,
Mapanak sa dya Thailand nga trabaho. Ha? Kahit mo sawan mapantibandayo sa dya? Ha nga dohol banda. Dua kam laing. Ado mo siguro di kita mabalimbi nga pastrikan sa dya nga entertainment. Ada mga alak kami, ma. Ada ka ko nagkasapulan nga. Kas kada kami nga naling ang gitara. Panawan ti anak mo. Dada kayo mama. Kanya nga abad-bada naman ti gasat. Nahawanan tayo agpadbada ti asawa. Dahil tangaming kayo. Basol mo. Ano man ti basol ko, mama? Pampanawam ti asawam. Hindi kayo man, di mo magarudyaan ti asawa yo. Basol mo. Taapay mat mama. Nakiasawa ka ti kasking kuana. Sulisog. Santan nga pinabasol pa, mama. Di lang papanunuti kita. Di masakbayan ang hila. So aga brodak. Kaya no, dagas-gasat ko na brod. Siya kung timang suportar ka na kayo. Da kayo kinitong siya timang pamasa kinitong naging gagturpos. Ang abali nga sana ka nakapagturpos. Basta mapagturpos ko nitong. Naman nga ron manong nami nagtrabaho ni June ije Thailand. Binulan manong nami nga mangipawit. Samad nga naputan ti komunikasyon ni. Kumusta kisuna? Kumusta anak? Awan di magdanakan yung kanyang dito yung mama. Basta saan yung may bayan Angela. Para kang kuha at panagtrabaho. Para tinaran niya ka masagbayan na. Orin sa gamad lang marigatan. Puyat lang ti problema, mama. Na mostly dito kat rabi imit ti trabaho na kami nga mangtad in entertainment. Baka mo ada chicks mo rin. Ma, rabang launa nga suktam noon. Suktam mo di asawam. Siguro, mama. Dahil mama, awam ti kasukat ni papa? Ay na, hapil ko mga aramidag deta. Jesus apo. Kamusta ni Lini? Akit adamutan boyfriend na ang inyam amuna kanya. Ito magpintasan na anak at doktor. There's ka doktor. Nagasgasat ni Lili nga bisyak, mama. Natakamin ta na sapa ko na saan di mo among nagpili. Ibat, mama. Ibaga kang kaya di agbasa ka. Kinakayat mo ti banda. Nasarakam ni Eva, iti kamamandam, inata, adan sa bali nga banda ni Eva. Nakingay, nakasawa kayo ti bus driver. Nasingpit ida mo, kakaiso na nga nag-chicks, ti pa'y manugang na nga asawa ti junior na. Alam, babaan mo na anak. Basta tinaskan ka na set kasasahad mo nita, kasta kami met. Saan yung maybayan, Angela, ma? Wen, jak maybayan. Naling isuna ti eskwela. Awamatin sa baling asikasun saan ni isuna. Barumat na nitom. Nakmata ng problema keng kuhana. Angan nga napupuutan manong name ti panaglabas ti panawen addan asawa ni Lili nag-asawa dan kini doktor. At apayan may isang anak da apukok manong name duan ti apukok. Ni Angela kas damatan kay ni Carlo Jr. Adan bukod da nga balay manong name. E dinto tanito manong name ket agraduar tumitan iti kurso na nga civil engineering. High school and manong name ni Angela. Kung na kanyak din na minsan nag-abot eskwela. Grandma? Ay, apay anak. Kapipintas na ito yung apo ko. Kaya ano siguro ito mang loko-loko ka, magsutsutil kang kalalaki, alak. Gusto nga rin ito magbagada kay. Kayat. Ano magbagada nga di mo kayat? Imala ka no kini mamin ko. Imala ka't kapindas. Kina-sexy. Yung sa anak man nga short, kinagas-sleeveless ah.
Di sana kimala. Kung nadakit din, nga umalak to kanungan. Makikamalalak to kanuman. Babam na tayo danak. Tapay kayat mo karamidan? Saan ma? Grandma ka po ta. Amok na dakes. Oo, very good to kasta. At dapat sa bali ng bagbagada manin. Naman sa bagbagada sa bali. Ni kano daddy. Apa ni daddy? Sa bali kano trabaho na dyan Thailand. Ano ka sa bali? Diba trabaho na dyan ni daddy dyan Thailand kat entertainer? Entertainer. A gitara. Pasana ka no pa agsala. Yakit no kasapulan na agsala. Akit agsala. Tasama lang ang babae tirumbing agsala para mang-entertain. Saan ka lang agsala? Kaya nagkanta ka dagtukar. Ano ka ron? Saan ka din nga? At dadigit igundaway. Grandma nga. Mas dao kayo no. Apeng nga adot ipapawit ni daddy. Gabot na pintas nga rin sweldo na. Ado nga rin maawat na nga tip. Diba? Dagiti mang entertain. Ado tip kita. Ado dupay di sweldo. Adi tip da nga di sweldo da. Uwain. Dadya ka no mang titip. Anak. Mati ka no trabaho ni daddy. Anak madi. No kuma babae, pick up girl. No lalaki, pick up boy. Kahit mo asawan, tawagan tayo ni daddy. Grandma, tasaludsudan tayo na pudno. Tinawag ka nga ron nga dinaoras manong naimid anak ko. Simong bat-bat nga dagos. Mama, nakatawag kay man. Dati-dati kat sakti tumawag. At ang amin saludsud ato anak mo. Ato kano nagiti mangindandanon keng kuana. Nga pumadan to di inana. Kabuta na pindas nga ron. Pumada, tumulad, nga makikabit. Ngayon ko nakmat keng kuana. Nga saan nga rumbing aramiden na. Tamadi nga ron. May kadua, at ako may dandanon keng kuana. Nga ti daddy na kano kit entertainer, saan lang entertainer, nga agtukar o no, agsala, nagdikit pick up boy ka kanupay. Anak, agpeso ka di. June? Mama, agpeso. Saan yun magbagadeta? Iti anak ko. Kahit mga sawan, kasapulak. Ti kwarta. Saan nga na dyan, agkasapulan ti serbisyo. Idak kasapulan kanyak. Kasapulak, met. Lalaki ak. Iyan tangay, lalaki ak. Awan mapukaw kanyak, mama. Nanak, met. Malaksid ka na giti, ba't patulod ko na kayo? At dapat urnong ko rito eh. Makasto ti biyag. Nadadumteng. Ape ka din nga jak. Si Pawen. Malaksid ti sweldo kiti pagdatrabaho being entertainer. No, damayat kanyak. Mangtawag kanyak. Kabailaklagid at dapat lapigsak di mabanak. No, kastanak. Mama, adot kasto nga trabaho dito eh. Sala nga sisya. Ng mawon ti magdanagan nyo, makorno at lagit ti adon. Agawid akton. Mangipot apak to ti bukod ko nga banda. Manong name kasalasang ko pagtseno da duma. Hanga kastoy manong name ti kayat ko pagtungpalan ti pamilya. Awan ti asawak. Aday ti sabali nga sidong. Nga ti kadenden nana. Kat manugang uno asawa ti anak ko. Magbay kinilili manong name ti na ornos ti pamilya na. Ni Tom,
Jak tula mo manong naming niyang tumatibangunan na nga pamilya. Aging ga manong naming nga naggraduaren ni Angela iti high school. Nakapagturpos may samatan na anang engineer ni Tom manong naming. At amatan, nobya na ng santa pa nga nagkasal. Iti may sa gundawi manong naming ni Tom nga maamuna kanyak ti girlfriend na. May samot manong naming nga accountant. Mama, Tom, pagkaywid din yun ni Manong John. Tapay, hindi pa nga tanabanog, nagsala-sala ka, nagtugit gitara. Pagkawid din yan. Yan tangin kat, napagrador nakmatin. Takilawan ng tiutang ko na yung baganakim kini Manong John. Isot ng sakripisyo. Kanisuat talaga ng sakripisyo. Isot saan nga nagraduar. Sa kasya ba nagbalinan ti pamilya na? Ni Papa, itinangagaw keng kwan. Bamda kasalitak na ni Manong mo John tagawid din. Kung na naman gano'n makaornungan, mangipot up no kano ti bukod no nga banda. Gapatasangan ang nagdaradwari ti college, agnegosyo na may pang ti banda. Nagasawan manong name the Tom Cantiglia. Asawa na nga ni Tessie manong name. Nakastrek ti trabaho ni John manong name empleyado iti gobyerno. Idinto tamang opisina ni Tessie iti bangko. Nadanda nga dagos sa hulong abalay manong name. Akas ti kadda nga sulong abalay da Lily kan ti doktor nga asawa ni Carlo. Hindi agawit mo ten manong name ni June. When, nagbasbasay din Angela at manong name ti college. Hindi sumang pweten ti anak ko manong name is taon iti irot ti panagin narakop mi. Anak, napaod ba si ti kadami ti abroad? Nga sanda ka nakaden na. Balasa nga ti anak no. Nagin narakop damit nga gama manong name. Dad, umantayo kan to nga di pay. Saan na anak? Saan ka nga gasawa? Jack tulam mo. Kumusta nga damat na ni Mami? Awan pa'y damag yo. Nakikid yan, ano damag yo? Mama, ano damag yo kini Papa? Awan da damag ko, da Jack man kaya makidamag. Ano yung arti plano anak? Saan ako nga gabrod? Pintas ti bagi ma. Kaslasang ka alimakay. Abeng katawa ka. Diyak kahit lumakay, mama. Awan no ka timang pick up kanyak. Ala, agpapiso ka di, Papa. Ay, Daddy. Shhh. Patpatsim kung kunak lang, ang angaw ko lang. Manong nemi inumong ti anak ko, dagiti dati kadwa na kan nag-recruit ng train, kadagiti yada talento na may panggaptag kantag, tukar, kandan tumapay. At urnong na manong nemi dagos nga nakaipatakder, nakabukil, iti banda. Kompleto manong nemi, light and sound. Ti Katring Gorda, nagpractice no ka dito likod, ti balay manong nemi. E dito tanin pasnekmat na Angela manong nemi ti nagbasa. Kang kanayon ko manapagbagahan ti apukok. Ah, grandma, awan pagdanagan nyo kanyak na siyang petak. Ado laki di kiti mangriribuking ka nga lalaki kapag napintas ka anak. Diyak kahit itumulad ka ni Mama, uno ni Mami. Nagbalinak tuwa na siyang pet. Ikarik ka na ya, grandma. Da kay grandma, baka kapsot kayo. Napingsa ka ba tanda ka, inspirasyon ko, apo. Naging ka, manong name nga iti maysa, nga gundaway, bimtak ti damag, Diyos ko. May isang abas, tinidisgrasya, Isabela. Nga ti driver, manong Edencio. Binudboyak iti TV, manong name. Ado na kita on the spot nga natay.
At dadigiti na itaray ti ospital. Manong name din mawag di bas company nga pagtrabahuan ti asawa. Mrs. Kapita lang yung tumawag. Aping pinagmaneho pa lang amin di asawa kit lakayin. Awang kano ti lumakay nga driver. Kumusta ti kasasaan na? May sa kadag iti nakalasat nga na ospital. Iso na lang ta. Tanya. Kaya mo. No. Napo ka nun sa nagdiduasa ka na. Kumusta matin di ka din nana? Ni Eva? Amok amuyo. Nabayagan nga wanda. Diyan mo na mo tanda ka naman sa bali nga babae, lalaki nga si Murotan ni Eva. Diyan ka mo ata, bumakit mo ito kahit darata. Tanapo daw mat nga ron. Stainless ako na. Ay, binagbagaan ti kumpanya, hindi nga agsubli ni Tensyo kada kayo kuma. Yung tinamat kayat, gabutam naman na siguro, saan nyo maawat in suna. Yung baka mo kada kiti anak ko manong name, tinapasama kiti amana. Yung tawag ko kadakwada, gayam kat amudan. Ma, ano tinan tayo? Ano pagipyo? Da kayo nga anak ko. Di yung kat mapagkitain ti amayo. Di mo masango. Da kayo nga Kahit ko makita ti amayo noon at kasasaan na. Imbagak manong name kini Angela. Kuyogan kayo, grandma. Ang kuyog tayo mapansan di Isabela. Manong nemi na pangkamngarod nga agapo kaduwak ti apokok na pangkami jay Isabela. Nung sa dino nga naka-ispitalan dagiti naglogan iti na disgrasya nga mas. Hindi bagada sa dino ayan ti asawak manong nemi. Awan ti nakabantay piman kay kuhana. Matmaturog. Iso ka din dito ni Grandpa? Grandma? Iso. Oo, mati makita nga donor ti rupa na. Manong nemi, pinadas ko no linok kay isan ti baba. My God. Awa na talaga na ganito ang asakat asawa. Naging kahit nga 22 men manong nemi niyawan. Awan sa kanin ka lang pa. Naipit siguro. Adan ti nurse manong nemi. Nurse, siya ti asawa ti pasyente. Apo ko minetoy. Ay. Dakay belang ako din nagbisita keng kwa na, Mrs. Okay ni Sona. Dagiti madladwa sa akan at apektaran. Isulat na sugatan, isulat na narumag. Awan din apektaran di bagina, tirupa na. Inoray ko manong naming nga nakariing ni Densyo. Hindi makariing. Stella. Di mo ka di malasin ti ka, kaduwak. Mano pala tawan na hindi. Hindi panawan nyo, iti inana. Angela? Grandpa? Sa dinatayan ni Mami? Dahil tama nung namitiin mo na nga sinaludsod ti apo ko. Saan na pala nalipatan siyempre ti inana. Naimatangan na di nga pasamak apa nagtalaw na giniduwa. Salsaludsudan ti apo ko na sa dino idanti ay ng ti Mami na. Nangipanam kang kuwana. Nabayagan ngawan kami. Saan kamit una nga nagpahot? Hindi makasapol sa bali. Simurot it sa bali. Apeng nga nga saan ka nagsubli ka na kami.
Awan ti rupak ngay sublik ka na kayo. Nangala ka man iti sa bali. Kasapulak. Insukat nakman iti sa bali. Naging gangawanin ti manggip ko pa'y nga mangala. Kasto matinag nagpangak. Dinusanak niya po Diyos. Ngayon kasto yung kasasahat ko kas lakay kait ko pa ti matay. Kahit ko pa hindi matay. Kuma. Densyo. Nakam niya po Diyos ni amin. Inik ka na pa lang ti Chansam. Tapnong balbaliw. Tamawat na kanipay, Stella. Idilikodan ti amin. Nagpulos na gaya ti sabali, Densyo. No pe sinaktam, kinakaununang ti sugat ti pusok kay naramin po. Inuruhuray ko ti panagsublim. Saan ko nga no oray, isugas siya ko na mismo timbay dimbarod kang kanitoy. Uwahin manong nemi, inawat ko ni asawa at apay kindingasan. Kaninarakop na ni Angela. Grandma, nakaibuyog kayo ngagsangit. Nagkasaysayaan kayo, Grandma. Uwahin na lang. Takayat ko nga rin ka mapasubli na kitinapukaw. Sabi ko man nagsublin tumat. Nagsublin tumat ni Mami. Sabi ko man. Yalis tom tagpaungar. Nagiti anak ta. Kahit kumain ka makita ka nagpakawan ka na kwanta. Oray, minda. Siguro, saan nang tumadlamay turan, makapagtisa ko nada. Aman, tulat titi ama, ako nada, Densyo. Ket pudno manong naming. Imo na nga dimteng ni Lily kadwana ni Dr. Carlo ken ti apu kumikan kuana. Kastaw ni tiragsak ni Densyo manong naming. Lily anak. Papa, alis nun yung tagpahungan. Nag-awit na doon sa dilawag. Nagyaman nagtaw. Maawat nagpagang membro ti pamilya ayo. Ama nila ti ama ako na ada, Papa. Si marunong name ni Tom. Kadwa naman ti asawa na. Kaya kastawa na tamat pa nagpagpakawan ni Densyo nga man. Sa dinungar itan ni June, aping sang ko mauray. Di na ka di mapakauan ti nauna nga anak ta. Estela. Tigo na, naging kakamsat ni June, manong name. Baka sumarunong tumadlang, Papa. At ang amin ti practice da. At pagtukaran da. Nag-abroad gayam ni June. Wani so tayo inornong na. Kanda pa ornong na. Kanda so tayo pinangbangon natin may sa nga banda. Sikat di banda na. Nagbalagi kay amin ng anak ko. Nga o malati na itultulong ko. Sama ko ng tikas na Densyo. Sikatin ang irugi. Kahit babaeng titulong ni June, tinulungan na nagkakamsat na. Kasanuak pa ita nga makasulnit ka na gini nagkurang ka na kayo. Nawanin na gini duwasa ka. Makagatang tayo ti artificial leg. Papay, so awan ti magdanakan nyo.
Doktor ti asawa, di kami nani. Engineer agmet, papa. Di sakto yung mga rami din ti sakayo. Makwentamet no kasunod magastos. Accountant man dati asawa. Si maruno manong naming ang dimteng ni June. Kat naging inarakop na nga gama. Da senior kay ni June manong naming. Ngagas taon na iti panagan anug-ug ti ama manong naming nga ulit-ulitan na ti panagpakawan na iti anak na. Anak, sikat kang runaan na unay nga nagbasulak. Na kayo kinimamang mo. Papa, pas is pas. Ngayon salsalod-sudin dit anak ko. Inalay tina sa dinuitan ti ayan ni Emma. Manong nami nililit si mong bata ko nana. Mabalinte nagpanawagan, manong, iti social media, iti Facebook. Gabot amok, nga saan lang nga sikat agkasapulan kay Kuana, no dikat ni Angela. Manong, nagsublikan ka, maawat mo pa'y. Pasubli ka suna, sana para kanya. No dikat para kini Angela. Ini mabalinan nga rumar manong name ti asawak. Nangarikala kami ni ti kompleto ng takalabahan tapos nakastagat makapaggigindan kami. Sa bagay manong name na matlugan ng bukod ti ka anak ko. Nakamlatang may is ni Angela manong name kan ti asawak na nagkalugan. Nakakamit kami manong name dito'y balay, safe. Siyempre, naka-wheelchair ti asawak manong name. Nga more orderen dagiti tuwa asaka na manon name tapno ni kasta kada damit lahing aramaten na no may artificial na nasaka. Ini ba nagpanawagan manon name di kita kakamsat ramang kini June social media kalpasan lang ti duwa nga bulan simbang pedak dito balay manon name nga nagkapo na panaggroceria ini makitak ada kain inarakop ni Angela. Malasin ko manong name. Tanapo daw nga rod. No may medyo kimurubet-beten ti rupa na. Timo na nga manugang ko. Ni Eva. Grama si Mang Beten ni Mami. Eva. Mama. Agamanak, nasyawat kayo kanya. Kas nabasak iti Facebook. Kinalik ako maminga agsubli ka. Saan nga tamno? Adamanin asawa ti anak ko. Tasugon iti anak ko. Tapno adain na ti anak na. Ayun siguro, no maraming mo tagtultulong agbalbaliw, siguro, gabot ako mati amo mga karelasyon ti anak mi nga ni John, baka makamagsinumbiyanan kayo. Kumusta matan ni? Di ka malalam? Angela, awang ka din ni Grandpam? Nagpakada itay, ma. Nabanan na. Tsaka mo. Naka-wheelchair? Yan. Ito dyan saka ng artificial, ma. Grandma. Manong name hindi madamag ni June nga adan ti asawa na. Si Mang Pet, pinanawan na. Nagitay grupo na manong naming agtuktukan iti may nga iling nga madamati piyesta. Na matahang manong naming iti panagsarita nagiti dating agasawa. Pinanawagan ka ng agsubli para ti anak ta. Yung sanga para kanya. June,
Gabot na rin sa mga sulod-sudan na tapala ayat ka mariknakan ka. Awanan. No pamakawan, awan ti pagdanagan. No kasano pa ng pakawan ko kini papa. Tapos dapat ka. Ngayon no nakabagsinublia naman da papa kini mama. Sikahan siya siguro kat saan. Ididagda kami nagsarita itaas anak ko manong nemi ma saan nga mabaling agtipon da papa kini mama. Agtipon da papa kini ema ko nak ko ma. Wala nga takarti pang panunuti ka na. So nga, mga patagdarak madlang ti balay ko. Nga pagyanandam, baka ni Angela. Di na kayo madlatagdan na. Balay para kadakuha na. Tanong kas pagarigan man tagasa, mga alak ti sa bali, mama. Mga patagdar kam tumit bukod mga balay. Anak, paanal ko ti kalay sami. Kini Eva. Ano nga tanong? Ang kadingan na siya at no, susurong manin nga ayaten. Narigatan mama. No, mampagkasta kumat kahit kumapasamak. Narigatan. Sa mesa. Adan sa bali nga ayatek mama. Sino? Mesa ka naging singer ko. Ni Vanji. Habi nga muyo. Madlaw ko nga ron. Isot bagbaghapi na kitig miyembro yo. Wan ma. Ada pa yun napasama ka na kami. Virgin nga inasawak. Virgin nga natanagkikwak ko na ko, ma. Pilintutan ni Eva, saan nga virgin hindi, mama? Kasta. Aday mo na nga boyfriend na. Rin na mas kanot, asawa ti ikit na. Anya? Kitam kadla kaya? Kasta nga ron, tinapasamak manong nemi, indardaras ni June, tinang ipatakder, iti balay, nga ideya, mabaling nga pagyananin. Sa jayan, tinagyanan manong nemi, dagiti agina. No, pahi, umay latamat sumarsarong ka ni Angela manong nemi, kaniya, kasang kay pagana. Kung bakit ka din nakalata, grandma? Taapay, ano man madlaw mo kini mamang mo? Awamit ka di Awan timang paspasyar keng kuana? Baka no, ada lalaking awan mo nasingpete ni mama, ni mami. Nasiyad mo kasta. Iso na lang ta, sayang. Saan da makapagsinubyanan ka ni daddy? Sa mga walaw ni daddy manak. Siguro kat kastoy talaga tigasat da. Damat kahamin sa bali nga, asawain ni daddy. Manong nemi, agdandanan, da Vanji ni June, at da pahin bukod da nga balay. Madamat ti pa nakaanal, manong nemi ti kalaysa, da Eva ni June. Irindo tati asawak manong nemi, nagbalimatan nga. Pagliwliwaan na, pagpalabasan ito oras manong nemi, ti panagmula kan panagtarakan natin yung gwen, na nalaw mo ti likod ti balay. Manong nemi, manipod idi nagsinubyanan kami kini Densyo. Saan kami pa yung nagkanaig? Naman pa kakaida kami. Siguro manong nemi, napukawan ti interes na. Kat siyak, saan matan nga dayta, iti adda, iti panunot kendrik na. Iti adda, iti panunot kendrik na kita, manong nemi, napintas kan naanayas, tinegosyo ken bihag ni June, ken ti agdama ita nga kadandan na nga ni Vanji. Nga masikugan ni Vanji manong nemi. Kastamatan, kada lilik, yan ni doktor, manong nemi, duwape ken din manong nemi, ti apukok kada kwa. Kastamatan, kani Tom, kani Casey, manong nemi, agduan tumaten, ti apukok mi kada kwa. Kano kas kasanulaing manong nemi, palubos ti apo. Agraduar tumaten, ti apukok mi. Iti korso na manong nemi accountancy. Kareto yung umay nga tawen. Palubos ti apo. Naglulukat to ti klase. Haring natagda kami manong nemi ti asawak tagnanaen.
mabangkal mo ito sumasarong kar, kanagiti anak mi, manugang mi, kanagiti apu ko mi. Kanagiti kundahoy manong nemi, nga pasarimat umay umyan ni Angela itidan namin. Manong nemi, no maminsan kasla, saan ko kapatyen, nga mamatik itan nga talaga kas tutibiyag kas iti panawen. Saan nga tultuloy nga nalinak, dumteng dawel, ngam kalpasan di dawel, dumteng tumanen ti linak. Kalpasan ti panagsagama, dumteng tumanen ti ragsak. Daytoy, manong nemi, ti pagkabuklan, ti pagkasaritaan mi. Ngayon nakmat imburay, iti daytoy nga programa. Kadagayaman unay ti anos mo, manong nemi, nga nangurnos, kalpasan ngayon patulot kang ka dito talyena. Kadagayaman unay ti laing mumet nga nang tibiyag, kat sabi kumatad na ibatik nga adal liwliwakan pagsarmingan ti biyag kadagitipada ka nagbuya kendimeg. More power to your program manong and God bless. Toy agaman nga kamsat mo Estela.